Good morning po mga kapatid. Agang-aga, early morning yung mass natin. Pero, pagpakinggan natin yung gospel natin ngayon, parang matakot tayo. No? Parang nakakatakot maging mayaman. No? Pero, yung gospel natin ngayon, sinasabi na pag mayaman tayo, gamitin natin yung yaman natin para tumulong sa mga nangangailangan. Pag mayaman tayo, gamitin natin yung yaman natin para lalong mapalapit sa Panginoon. Sa other side, sinabi ng gospel natin ngayon, mag-ingat din tayo sa yaman natin. Kasi sometimes yung kayamanan natin, yun yung dahilan na napapalayo tayo sa mga tao at napapalayo tayo kay God. Kasi sometimes, yung kayamanan natin, yun na yung Panginoon natin, hindi na si God. Ayaw na natin makipaghabilo sa ibang tao, ayaw na natin tumulong, ayaw na natin pumunta sa simbahan, kasi nga mayaman tayo. So ngayon, niremind tayo ng gospel natin na gamitin natin yung kayamanan natin para lalong mapalapit kay God. Amen?